Beyond the Church. Ayan kung saan celebrating ng ano natin ngayon, celebration 432 years Beyond the Day ito. Ayan. Ito tayo guys ha. So samahan nyo ako guys, pasyalan natin yung Binondo. Ikutin natin guys, samahan nyo ako. Ikutin natin ang Binondo. So ayan, nandito tayo ngayon guys sa ayan. So wait lang guys ha. Mainit. Oh no. So pasyalan natin to. Punta tayo dito sa ano, sa gitna. So ito yung pinaka-parking nila. So ayan. Tatawirin natin guys. Wait lang. So nandito tayo guys sa harapan ng ano, ng Binondo Church. So ayan, kung napapansin nyo tayo. So live po tayo guys, nandito tayo. Go. Dali, 20 seconds. So ito yung pinaka-parking nila guys. Meron dito mga kainan dito. So kahapon yata nag-start yung celebration. So parang katatapos lang ng misa. So kahapon yata dito guys, kahapon ng celebration ng ika 432 years in heritage. So nandito tayo sa pinaka-park nila dito sa malapit sa tapat lang to guys ng ano. Ayan, 10 million in the house. Shout out sa inyo dyan. Kay Rama Chandra, ayan. Shout out sa inyo dyan guys. Shout out sa inyo. Shout out sa inyo guys. Lalo na sa ating pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa kababayan natin sa abroad. Ingat kayo guys. Lalo sa Middle East. Ayan, ingat kayo guys. So mag-ingat po tayo. Sana ipag-pray natin na matapos na yung gera. Matapos na yung gera guys. Napakahirap. Ayan, shoutout sa iyo dyan, Rama Chandra. Shoutout sa iyo dyan. Ayan. So nandito tayo guys sa pinaka-park ng Binondo. Ayan. Ayan, comment lang kayo guys kung taga saan kayo para ma-shoutout natin. Wait lang guys, maglalagay tayo ng mic. Kalimutan natin.
So, ayan, maglalagay tayo ng mic. So, shout out sa inyo dyan. 6 million in the house. Paki-like lang po at paki-share ang ating live para updated naman yung ating mga kababayan, lalo na dyan sa abroad. So, sa abroad, yung mga taga-Middle East, mga Filipino community natin dyan, mga kababayan natin, OFW, shout out sa inyo at mag-iingat kayo. Pray tayo sa pakaligtasan natin dyan. Pray natin na matapos na yung gera, guys. Ayan, 14 million in the house. Shout out sa inyo. Pakishare na lang. Ayan, Kalutong Bahay Blessing. Ayan, shout out sa inyo. So, ayan, 14 million in the house. Paki-like. Paki-like po ang ating live. Paki-share para ma-update naman yung ating kababayan. So, nandito tayo guys sa Binondo. At sinicelebrate natin yung Palm Sunday or Palaspas. At saka ito rin po kasi ang tawag dito selebrasyon ng 432 years in heritage sa Binondo. So guys, so nandito tayo live. May mga kainan din dito guys. So, pasyalan natin, ikutin natin guys. Ayan, Mr. Random. Shoutout sa inyo. Shoutout, paki-like, paki-share, paki-subscribe na rin guys. So, happy Sunday, Palm Sunday guys. Simba tayo mamaya doon sa aming balik-balik Sampaloc Church. Holy Trinity guys, doon tayo. Doon tayo magsisimba mamaya. So, ngayon, nandito tayo, live tayo sa Binondo Church para ma-update na naman natin ang mga kababayan natin dito. So, ayan. Wait lang guys, maglalagay tayo ng tawag dito, maglalagay tayo ng saan na yung stand ko? Yung stand. So, ayan, naglagay tayo guys. So, pasensya na guys, medyo malikot kasi naglagay tayo ng naglagay tayo ng tripod. So, napakainit ang sitwasyon natin. Mainit ngayon guys. Ayan, inom lagi tayong tubig. So, silipin natin dito guys yung mga kainan ha. Silipin natin. Silip tayo. Mr. Random, shout out sa inyo dyan. Ayan, so, ayan. Dito tayo sa pinaka-park ng Binondo. Kahapon nag-celebrate dito guys. Dito may okasyon kahapon. May mga bilihan dito, mga kapungsoy. Mga pa... So, titingnan natin yung... Ito ang kasaysayan guys. Ayan ang kasaysayan ng natin.
Binondo Charles, Manila, Philippines, 1899, looking across San Fernando Bridge. The Pansiteria de Macanistay, Rio Costo. A smoking restaurant that Jose Rizal wrote about in two of his books, U.S. Library of Congress. Itong kasaysayan guys ng 1899. Kasaysayan. Ito ang Binondo Church guys. Formerly known as the Minor Basilica and National Shrine of San Lorenzo Luis, and also referred to as Our Lady of the Most Holy Rosary, Parish of Binondo Church, was founded by Dominican Friars in 1596. It was built to serve the growing Christian Chinese community in Binondo. The church has survived numerous earthquakes and British bombardment, though much of the current granite and brick facade reflects 18th century reconstruction. It remains a symbol of passion between Chinese culture and Spanish Catholicism, famously serving as the home parish of Lorenzo Ruiz, the first Filipino saint. Yeah. So
Ayan, pasensya na kayo guys ha. Medyo may may music doon, may copyright tayo. So ayan, layo-layo tayo ng konti. Dito, ang daming kainan pala rito eh. Doon? Sige, punta tayo. Mahabang kainan doon? Nag-Jollibee kayo? Dito, ayan yun. Pupunta ako doon? Ang gagawin ko ito, magla-live ako Jollibee. Ayoko ng manok. Asawa ng manok. Kain na kayo. So mamaya guys, abangan nyo ako sa palaspas tayo mamaya. Kuha tayo ng mga short video mamaya sa Holy Trinity. Marami tayong nakikita mga foreigner dito guys. $6 million in the house, guys. Pakilike po ang ating video, guys. Ayan. Ito pala guys, ano to, na-build na-build yung ating church na to, 1899 guys. Mamaya silipin natin sa baba. Sa loob pala.
guys, silipin natin sa baba. Pasok tayo sa loob. So dito sa labas guys, may nagtitinda ng mga palaspas. Pwede pa ba sumawin? So silipin natin kung makakapasok tayo. So ayan. Dito tayo sa loob. May bilihan dito ng mga grocery. Silipin natin yung loob, guys. So ito po yung loob ng ganda, no? Ito guys yung loob ng Diligent Church. Pakaganda. Ayan, no? Dito binigyan yung aking anak. So ayan guys, pag-pray natin dito yung ating mga kababayan sa abroad, especially dyan sa Middle East. Yung may kaguluhan dyan, may gera. So, naway huminto na yung gera natin. Marami tayong naapektuhan guys. Pag-pray po natin. So ayan. 10 million, pakilike po, pakishare ang ating video. Nasa simbahan po tayo ng Binondo, kung saan sinicelebrate yung 432 years in heritage. So, napakatanda na ng ating kasaysayan sa Binondo. So, ngayon, naka-close na yung mga santo natin. Ayan. Pakilike lang po ang video natin ngayon. Pakilike. Ganda ng simbahan ng Binondo. So, ayan mga kababayan, mga kaluto. Nandito tayo sa simbahan ng Binondo Church. Pagdarasal natin, samahan niyo ako pagdarasal natin ang mga kababayan natin sa abroad, lalo na sa Middle East, kung saan nandun yung gera. Pag-pray po natin mga kababayan natin, lahat.
Sana matigil na po yung gera natin. Diktado tayong lahat. So ayan, Jameson. Jameson. Shoutout sa dyan, Jameson. So, pakilike lang po ang video natin at paki-share. Paki-follow na rin guys. Maraming salamat. Kung nagustuhan nyo. Happy Sunday. Happy Palm Sunday. Or Palaspas. So ayan, bless. Sana i-bless tayo ng Panginoong Jesus. Ang Panginoon, maraming salamat.
Dito tayo sa Ongpin Street. Ayan. Mamaya ikutin natin to. Maraming titinda dito ng palaspas. Tingnan natin dito sa gilid. Dito tayo sa gilid. Nandito tayo sa gilid, guys. Ayan. Dito tayo sa gilid ng simbahan, guys. Ayan, guys. Oh. Titinda ng palaspas. Shout out sa inyo dyan, guys. Shout out. Shout out sa inyo dyan. Shout out sa inyo dyan, guys. Dito tayo ngayon sa Binondo Church sa gilid, guys. Shout out sa inyo.
San Lorenzo Ruiz. Dito tayo guys sa harapan ng may simbahan San Lorenzo Ruiz. Yan ang init. Ayan. Ano yung sitwasyon natin ngayon dito sa Binondo. Ayan, shoutout sa inyo guys. Comment lang kayo ngayon guys. Para ma-shoutout natin. Taga-saan kayo. Marami nagtitinda dito guys ng palaspas. Ayan. Dito yan sa harapan ng simbahan. Yan o, bata ngayon. Shoutout sa inyo guys. Shoutout. Dito sa labas guys, marami nagtitinda ng palaspas. Ayan. Kanya-kanya ng pwesto sa labas.
Ayan, shoutout sa inyo dyan guys. Shoutout. Ano? No, Ayan, maraming salamat sa pag-like. Maraming salamat sa pag-like. Thank you so much. Nandito tayo sa Binando Church. Ayan. Kanina, nasabi ko na pagdarasal natin, samahan niyo ako guys, sa mga pagdarasal natin ng mga kababayan natin sa abroad, lalo na sa Middle East, yung mga kababayan natin dyan. Shout out sa inyo guys. Ingatan po natin sila guys. Tektahan natin. So ayan, maraming salamat Panginoon sa paggabay niyo sa amin. Lalo na sa ating mga kababayan sa abroad, yung mga nasa Middle East. Pag-pray po natin ang mga kaligtasan nila guys. At naway tapos ng gera na yan, maraming apektado. Maraming salamat Panginoon sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Sana po maraming viewers pumasok sa akin live at maraming sumuporta sa aking channel. Ayan. Ayan. Support po natin ang channel ng KBR TV sa YouTube at sa KBR TV Official sa aking page. Supportahan niyo rin po ang ating page, KBR TV sa TikTok. Ayan.
Mamaya pa po ang isa yata. So guys, abangan nyo ako sa so maraming mga kababayan natin ang pumapasok na sa simbahan. Abangan nyo ako si KBR TV sa Bisita Iglesia. Malapit na tayo ng Bisita Iglesia sa Webes. Abangan nyo ako guys. Ikutin natin lahat ng simbahan. Maupo muna ako guys, maupo muna ako. Okay guys, nakaupo muna tayo, pahinga muna tayo. May ikutin natin yung umpin. Mamaya guys. So ayan guys, comment lang kayo guys para ma-shoutout natin. Pagdasal din po natin guys sa ating mga kababayan, sponsors at Mindanao, pati na dyan sa Hong, yung mga kababayan natin, mga FW, pagdasal po natin. Sana ligtas ang ating mga kababayan. Ligtas ang buong mundo sa gera na yun. Matapos na. Matapos na guys. So, gera na.
Ayan, dito ako sa loob. Nasa loob ako ng simbahan. Nasa loob ako ng simbahan, guys. Ayan, shoutout dyan kay Skimbor. Happy Found Sunday. Sabi niya, may kalab shoutout sa dyan. SK and more. Ayan, shoutout sa dyan. Happy South Palm Sunday. Ayan, pakilike lang ang video natin. Pag-share. Para updated naman ang mga kababayan natin. Ayan, pag-pray natin guys. Pag-pray natin ang mga kababayan natin. At yung gera na yan. Sana matapos na. Pag-pray natin. Happy Palm Sunday, sabi ni Kimborn. Walang aso. Hello. Hello guys. May galap shoutout sa dyan. Ay, ay, ma'am. Dito tayo naman sa labas. Nasa Open Street tayo guys. Nasa tapat tayo ng simbahan ng Binondo. So dito sa labas guys, maraming nagbebenta ng palaspas. So ayan, sa kasama ko dyan, kumakain. Ako'y nauuhaw na. Halika
kayo ng maraming yelo na soft drink. Bili na po kayo! 50 lang! 50 lang po! Bili na po kayo! Bili lang! Pumuno tayo dito. Gawin nga tayo. Galing tayo kanina sa labas. Ay, sa loob pala. Galing tayo sa loob kanina. Sa loob ng simbahan namin.
Dito guys sa kaliwa ko guys, maraming kainan dito. Hindi kayo bumili ng soft drinks? Bibigay ko sana sa iyo, Royal eh. Doon, merong mga dragon. Meron? Doon, Oh. doon sa dulong dulo. Pumasok ka na doon. Kaya pasok tayo doon. Sabi niya ate, malayo yun. Kaya gusto mo coffee? Coffee? Hindi ako. Tawid. Nasa loob ako kanina eh. Oo nga. Doon niya ako lumulusot eh.
Nandito tayo guys sa Ing D10 Chinese Deli. Yung mga delicacy ng Chinese. Beyond the Bites. Ito yung pinipilaan. Special show. Pinipilaan dito guys. Cafe Mezzanine. Chuan. Chuan Ki. The oldest fast food since 1940. Daming kainan dito. Haba ng panundot oh. Nauso talaga yung pusit na yan. Bago yun ma, bago. Sarap.
Mr. Ovi. Oo, malayo po eh.
Pauwi na tayo guys. Nasa Quiapo na tayo guys. Ang dami ng tao.